What's up guys? So ngayon, araw na to, sabihin ko sa inyo kung paano mag-detail ng inyong mga gulong at ng rims. Madali lang siya. So, kailangan nyo lang ng mga gamit syempre. So, simulan na natin guys. Panoorin nyo to. Sana mag-enjoy kayo, no? Spray na.
So ayun guys, tapos na ako maglinis ng gulong at ng rims. So sana nag-enjoy kayo sa aking paglilinis ng aking gulong at ng rim. Kakapagod pero worth it naman siya, no? So don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Thank you. Peace. I want it all before I'm gone.